Yan na. Yan na. Yan na mga kaji. Usap mga kaji, Gagambino ulit. Sir Paul, siya pa rin. Pangalawang laban na. 1-0, lumamang kami dun sa summon ko kanina, yan mga kaji. Naalala nyo nilabang ko sa labas mga kaji, yung mabilis-bilis lumaro, yan. Tapos, pakita mo boss kung anong gagamba mo boss. Eto, sa muntik din to. Dito boss, pakita mo di boss. Muntikan daw mga sir, yan. Itim, ang ganda. Ganda ng gagamba ni sir. Una-una pala muna, shoutout ko pala muna kayo mga kaji. Thank you po sa laging panonood. Salamat, tinatangkilik na kami, mga kalokohan namin at naglalaban na kami ng gagamba. And kung hindi man ako ma-replyan muna sa Facebook page ko mga kaji, pagpasensyahan nyo ako, medyo nagiging busy tayo konti. Pero makakasa kayo pag free time ko, babasahin ko naman po. Yun lang, God bless sa inyong lahat. Umpisa natin to. Enjoy okay, po boss. kayo. Okay, enjoy lang lahat ha. Enjoy lang tayo mga kaji. Uy, gising. Yan na, yan na. Ayun na, kinagat na. Ayan na. Sino ba to? Nako, ganda talaga ng laban ano. Dali yung gagamba natin ah. Dali talaga. Ang ganda ng pinapakita ng itim oh. Bilot. Uy, Ay, bumaliktad. tayo. Bumaliktad. Ay, Naku, yan na. yan na. Ayan na mga adi. Bumawi si Sara. Wala na, stroke oh. Uy, Ay, nalaglag isa. patihulog yung itim. Nice. Patihulog. 1-0 pero wala na, wala na to. Wala na to, wala na to. Stroke. Ang laki ng kagat to. Ayan o. Uy, masar. Di ko akalain papatihulog yun ah. Lumamang na yun sa kanya. Nagpaano pa. Ganda ng laban, Kaji. Bumaliktad nga. Pero ganda talaga ng laban. Good game. Baliktarin natin. Baliktarin ko Flash muna. yatang na stroke. Ha? Flash yata na stroke, sir. Hindi, ang laki ng kagat boss. Hindi na ito gumagalaw, sir eh. Boss oh. Hindi na gumagalaw. Ay, gumagalaw ba? Gumagalaw po. wala. Pero Babalutan na to. hindi, parehong stroke. Ano namin ang tabla to mga adyo. Tabla. Pakita natin sa inyo ha. Oh, stroke parehong gagamba. Yan, papasensyahan nyo. Yung kay sir. Kasi alam nyo naman sa YouTube mga boss, may kalalagyan tayo. Huwag natin ipilit. Ayan, oh. Stroke talaga. Oh. Ano mo sa stick to mga kaji? Baka butan tayo ng bukas, kakapalaban. Ganda ng laban, Kaji. Pinagagalaw, oh. Ang angas, pre. Gumalaw. Pero lamang na talaga to. Palahalo na to. To eh. Binitawan niya lang. Pag bitaw niya, nakakagat pa to. Nakakagat pa to. Galing. Pero talaga ang angas ng mga gagamba. Bilis lumaro. Angas boss, retired. Galing. Laki ng kagat to. Mga adyo yung laki ng kagat. Pero at least nakikita natin na lumalaban talaga. Nag-i-enjoy kami dito. At least namamatch namin sa iba yung gagamba. Di yung gagamba na namin. Nagtatapat-tapat namin. Idol ko to, idol. Mas idol ka to mga boss. Dinayo tayo eh. Kaya thank you nga pala kay Sir Paul, John Paul. At dinadayo tayo dito. Nag-i-enjoy tayo. Nabibigyan niya tayo ng magandang match. At least kayo may draw na kami. 1 draw kami. Bali standing namin 1-0, 1 draw. Kaya yung mga wala oh. Pero Kaji, napapahiya tayo, dumahay tayo, wala tayong panalo. Hindi, meron pa. Isa pa kami ulit. Abangan nyo lang mga Kaji sa sunod na video namin. Yun. God bless sa inyong lahat. Boss, bati mo ulit boss. Yun lang. Sa kanina kay Kuya Berting, maraming salamat talaga sa pagsama sa akin dito. Oh sir, gusto mo pakita sir? Yun, Sir Berting oh. Pakita ko lang Sir Berting. Boss, thank you boss. Thank you. Yun no. God bless sir God bless sir. Yan, motor pa sila mga Kaji. Yan oh. Yan. Okay, laro pa tayo. Usap mga Kaji. John Paul pa rin, si boss natin. Last fight po namin to mga Kaji. Ito, Tarlac to. Gagambang Tarlac. Pakita mo yung sa'yo boss, pakita mo yung sa'yo. Ito sa akin, gagambang
Masbate. Pakita natin, boss. Pakita natin. Ayan, angas mga Adji, pandayo. Kumbaga pangharang yung gagamba ni boss. O, subukan tarlak na to mga Adji. Kung uubra to. Sa Masbate, kasi yung nasubukan ko nung kamakailan, hindi na nanalo yung tarlak mga Adji. Kahit yung nakakondisyon ko, hindi nanalo sa Masbate. Pero ito, at least, sana mabigyan tayo ng magandang laban. Game boss, lapag. Game na natin. Sana nag-enjoy kayo mga Adji, ha. Ikot mo lang, boss. Gano'n mo lang. Yan. O, si Sir na, pakawain natin, ha. Ay, baliktad naman. Okay, game. Oh. Yan, boss. Ano natin dito? Yan na. Ay, wala to. Sabay. Tulog. Parang pangit pa. Sige, boss. Game, boss. Game. Pagod yung mga gagamba namin. Uy, Baba. sige, ko ng ganito mga Adji. Pagbigyan ko siya ng ganito, medyo sira ulo eh. Yan na mga Adji. Pagka sira ulo yung gagamba natin eh. Pero ang ganda ng laban din, oh. Kahit pa paano magbigay ng magandang laban. Uy, nagpatihulog pa yung sa kanya. Nagpatihulog pa Adji, hindi niya madakma, nagpatihulog siya. Oh, tarlak to mga Adji. Igambang tarlak to, pero ayun, may kagat yun sa kanya, Adji, dalawa. Ligo. Maraming kagat. Ayan kasi nakatalikod to kasi sira ulo nga, patulog-tulog lagi. Wala na to. Bibilutan na to mga Adji. Wala ko stroke ko. Samantalin natin Adji para makabawi tayo. Mabibilutan na yan. Bilis pa nung kay Sir, oh. Pero bumitaw yung si boss, no? Hindi niya kasi hindi niya madakma eh. Hindi niya madakot to kasi nakaganon eh, oh. Tapos nasa taas. Pero wala na to mga Adji. Alam na natin kalalabasan yan. Oh, wala na yan. Yan. Tatabla kami ni boss neto. 1-1 kami tapos 1 draw. Talaga, oh. Oh. Wala, hindi na papalagdo. Huli na eh. Kainin mo na, Sir. Kainin mo na. Pero at least magandang laban, boss. Magandang laban. Talagang binilutan, no? Ginantihan, mga Sir. Yun, lagi natin sinasabi, sana nag-i-enjoy kayo, mga Sir. Dinayo tayo. Thank you, Sir, kasi pinaundakan tayo ni Sir John Paul dito. Ayun, mga mahilig sa gagamba, huwag kayong mayang magpunta kay Gagambino. Idol to. Ayun, pasapunta lang kayo dito mga Adji, laro tayo ng gagamba dito. Sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo, kasi ayoko talaga na magpusta na kasi yun nga, baga sa ano. Tanalagkuran na natin yan. YouTube na lang tayo ngayon, nagbablog tayo. Tapos, gawin na lang natin mga Adji, kung gano'n, marami akong gagamba dito. Gusto nyo, lapag kayo ng gagamba nyo, 10 piraso, matchang ko ng size, yun yung pusta natin. Kung gusto nyo gano'n, gagamba sa gagamba. Para, kumbaga sa ano, hindi na kayo bibili. Sa part ko naman, okay din, at least madadagdagan yung gagamba ko. Kung sakaling manalo ako, di ba? Pwedeng gano'n. Ano, Sir, maganda ba yun? Yung idea, magandang idea yun. Idea ko lang siguro lang, mag-isang fight pa kami kasi table. Para deciding game namin. Deciding game namin ha, maghahanap na kayo mga Adji. Mamatch lang kami. Wala talaga, oh. Talagang good game, boss, good game. Yun lang mga Adji, salamat sa panonood. God bless sa inyo lahat. Okay. Yun, sup mga Adji, Gagambino pa rin. Sir, bumati ka muna, boss. Last game kami. Last fight na namin ni Sir Idol. Sana mag-enjoy kayo. Yung mga gustong dumayo dito, pumunta lang kayo. Para lang paglaban siya. Para lahat tayo maging masaya. Yun. Enjoy lang tayo mga Adji. Ito naman ginagawa namin to, hindi lang din para sa amin, para sa inyo din. Kasi alam nyo naman na kumbaga sa ano, gusto namin, mapasaya din namin kayo. Kasi ito pala mga Adji, yung mga nagtatampo dyan, paminsan kasi may nagbe-message sa akin sa Facebook, hindi ko nare-replyan. Pagpasensyahan nyo na po ako yung sa mga comment. Binabasa ko po lahat yun, wag po kayong mag-alala. Kahit di ko man po ma-replyan yun, binabasa ko po. Kaya yun, salamat po sa inyo lahat. God bless po. Ito mga Adji, hindi na namin mailapag kasi gumagalaw talaga yung gagamba. Itim, boss, no? Itim na pula. Itim na pula. Tapos ito yung tigre mga Adji. Yung nilabang ko ng isang araw, yung nasa thumbnail natin. Yan. Sana natin, last game kami. Score pala namin is 1-1, 1 draw. Kaya ito talaga, tiebreaker namin. Tiebreaker namin ni boss. Ayan na, boss. Dali, tingin mo na, boss. Brother, magkakakunan na to. Yung tigre mga Adji, yung nakita nyo sa thumbnail. Yan. Ayan mga Adji. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo. Sana napapasaya namin kayo mga Adji. Kasi kami nag-i-enjoy naman kami. Naglalaro-laro lang kami dito eh. Hirap pala.
Sige boss, sige boss. Okay, game na tayo. Game na agad. Pangit ng anong pwesto ng gagamba ko ah. Naunahan siya oh. Uy, gumanti pa rin. Ang ganda nun. Sinalo agad yung gagamba natin mga kaji. Ano, patay talaga yung gagamba natin. Pangit ng pagkakagat. Kitang-kita ko eh. Walang iya. Mga boss. Boss, maka mo na boss. Pagkagat ng gagamba natin mga kaji. Alam mo yung parang gumanon no? Ginagawa mo. Agat. Gumanon pa siya. Kaya nung kinagat siya, dito ka agad oh. Tapos yung pangil niya, lampas dun sa gagamba. Silip na silip ko mga kaji. I-replay, slow mo natin. Dinali yung gagamba natin. Pero, ang galing kumagat nung kay Sir Gagambino. Nakatisan yun sa akin. Eto. Kaya mga kaji, nakikita nyo naman at dinadali tayo ni Sir Paul oh. Ayun oh, kita nyo mga kaji, dali talaga yung gagamba natin. Medyo sira ulo kumagat, kitang-kita ko yun eh. Pangit ang pagkakagat. Ayun oh, dali. Kaya mga kaji, pakita natin boss ah. Lupit ng gagamba mo, sir. Ayan boss oh. Ayan sir, yung laruan ng mga gagamba. At least ang kinaganda doon sa mga laruan namin, walang tumatakbo mga kaji, lumalaban sila hanggang dulo. Yung nga lang talagang nadali to mga kaji. Explain ko sa inyo yung nangyari mga kaji ah. Naisipin nyo ito yung gagamba ko, ito yung sa kanya. Pag sakmal nung gagamba natin mga kaji, lampas yung pangil niya. Kumbaga ito yung katawan. Sumobra. Kaya ang nasalo sa kanya mga kaji dito. Kitang-kita ko sa stick pala mga kaji, lampas na lampas talaga eh. I-slow mo natin yun, pakita natin sa inyo mga kaji. Pero ang galing. Yun o. Iyon, malubat na. Ang galing nung gagamba ni sir, dinali tayo. Match na match yung mga laban, lahat ng laban namin. Mga Bali, nadali tayo ni boss. Walang 2-1, tapos draw kami ng isa. Pero ang galing. Ayan nyo, baka sunod, dayuin tayo ni sir, makabawi-bawi man lang tayo. Nakakaya to naman. for sure, idol ko to. Super. Ayan mga boss ah. Kitang-kita nyo naman mga boss. Ang ganda talaga ng laban. Tapos hindi tayo hinihiya. Matalo man tayo mga kaji, at least binibigyan tayo ng magandang content. Naglalaban ng maganda yung mga gagamba. So ano pa ba boss? Uling shoutout pala doon kay Kuya Richie, kay Kuya Berting, kay Sir Ian Carlos Urbano. Maraming salamat sa inyo. Ayun, ako naman mga kaji, shoutout ko lang yung mga nagbablog ng gagamba. Una natin si Kadagit, Jason Webb, Zaldi TV 2019, Kabutogs Gem Sensei, si Gala Myers, sino ba? Baka may malimutan ako, si Dix, yan, si Ivan, yung mga yan. Yung malimutan ko mga kaji, pagpasensyahan nyo ako, yung mga nag-uumpisa pa lang po, nagbablog. Hindi man gagamba yan o ano man ginagawa nyo mga kaji, supportado kayo ni Gagambino. Tuloy nyo lang, basta passion nyo mga kaji, gawin nyo. Yun lang, God bless sa inyo lahat. Yun o.